nakita ko doon is a Gucci B, pero wala kasi akong size. So, I supposed to have that one. Pero wala akong size. So, ito na lang yung kinuha ko since my size. Tapos, ang ganda rin yung pagkaka-heart niya. Yeah, diba? Heart is love. Bonita, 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 bonita. No si è timido y empiece a bailar. Bonita, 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 bonita. Estaré aquí. Hello guys! Welcome back to my channel. It's Gerribou Travel Vlogs. So today guys, it's all about unboxing na naman ako. It's been a long time hindi na ako nag-unboxing. Nag-stop ako yata ng almost 2 months sa pag-YouTube. Ayan. So, babalik na naman tayo ngayon. So, thank you naman sa... Wow! I'm going to show you guys these shoes. Yan siya. Gucci. So, unboxing natin. Tingnan natin kung ano yung nasa loob niya, di ba? Yan siya. Sana pa-sealed. Ayan, meron pa siyang ribbon. Ito yung card. Ayan siya. Hindi ko na sasabihin guys kung magkano yung presyo niya. Okay. Ayan. May card pa pala nung salesman na nagbenta sa amin. Nag-attend sa amin dun sa shop. So, i-unboxing ko na siya. Yan, di ba? May excited naman ako kasi bukas gusto ko siyang isuot. Kaya unboxing ko na siya para may isuot ko na siya. Ayan. So, this is it. Samahan niyo guys para unbox natin. Ayan. Gucci. Gucci. First shoes ever na meron ako nito. The first shoes na meron ako in this brand. Ayan. Ayan siya. May extra shoulders pa siya. Ayan. Dito yung mga cards. May cards. How to take care of it. This free. So yan guys, this is it. Yan, naka-dash bag siya. Dash bag, meron siya. Dalawa. Ayan. Excited naman ako na susunod bukas. Kaya gusto ko na siyang i-unboxing yan kasi, diba, bago pa mag-winter, mag-autumn dito, may isuot. So, ito siya guys. Yan. Gucci with love. Ayan. So, ito yung pinaka-trademark na. Ayan. So, I'm going to open the other one. Guys. Papakita ko sa inyo. Ang ganda. Ang ganda. Oh, ito siya. So actually, I don't have any ideas about Gucci. It's, of course, it's branded shoes. And it's first time na shoes ko na gagamitin. So yan naman. So ang size nito guys is 35.5. Ayan. Kasi usually my size is 37 or 36.5. Pero sa Gucci yan, 35.5 pa daw yung size ng paa ko. So parang ang liit. Parang pang bata. Pero hindi naman. Hindi siya. Yan. So, eto. Ganun lang yung pag-unboxing ko guys kasi hindi na kasi ako nag-review about these shoes. Pero gusto ko siya.
Ayan, kasi marami ako nakikita. Ang ganda siya pag naka-jeans, naka-pants ka. Pag isusuot mo, i-match mo siya sa pants. Ayan, ang ganda. Ang ganda. So, bukas isusuot ko siya. Ayan. I like it. So, yan guys. Usually kasi yung Gucci, yung unang nakita ko doon is Gucci B. Pero wala kasi akong size. So, I supposed to have that one. Pero wala akong size. So, ito na lang yung kinuha ko since my size. Tapos, ang ganda rin yung pagkaka-heart niya. Diba? Heart is love. So, this is it. Oh, my unboxing about my Gucci sneaker shoes. Iyan. So, thank you so much guys for watching. And if you are new on my channel, please kindly subscribe and hit the notification bell for more videos. And follow me on my Facebook page, Gerribou Travel Vlog. Yeah, please kindly share and likes. Thank you so much. Love you all. Bye.